This event is brought to you by Alba. Wet. Oh, wet. Wet. Hindi, mag-wet. Everybody's not. Oh, dapat dyan. Uy, isa to. Isa to. May dakong iyot. May mga kami. Adyo gabi eh. May apon. Matoki, duka. Mia man na. Uy. Hello guys, welcome back to my channel, and for today's video, kasal na ni guys Ron. So, namin sa simbahan, we're waiting ka na may kasal dito. So, I'm here with Gigi na guwapa kayo. Wow. Hello, guys. Sa tinday, good kin na guwapahan. Sana all. Sa tihilit. Ti, tala sa ti. Oh, makeup artist na sa loyo. Si nanay na-stress na balik punulbos ganina. Junel! Oy, dalag makeup artist niya, Ate Helen, oy, kinakusgan. Si Ate Aret. Hello. Si Norlin. Si Nanay Taning, si Janice, kagadagandagan ganina. Si Idag, sos kinagwapahan kayo. Dag, smash, Dag. Bala gamas. Bami. Hala, sa si Taling, day. Uy, laing gagawas. Saman. Pudo. Eh, bisa gamas hingisi man. Mga gwapa maning nasa loy. Hello guys! Kasal ni Kais pero nako, kasal din sa akong friend nga si Julius. So dahil sila na rin, oh yay! Woo! Sikat na! Yay! This is Roy. Ayan ko to friend niya. Ayan ang ex guys. Buwang ka! This is Roy Sanchez, engineer. Yay! Engineer! Question J, kasabuhan ha? Maestro na ni guys, kumbiyansak, hagbungon gilman eh. O Christian po ni siya, Christian Louis Cruz. Unsa ni ko, sana? Chef? How do siya mga nangana? Unsa magana? Hela po. Oh. Kanang tig video sa kwan. How na siya mo kagod? Girls, kung gusto mo kagod, ito lang manin. So, 999. Alam yun ah. Practicean pa ni guys, high school pa na. Agbas na sa likod. Yeah. Yeah, see you later. Patata. Guys. Ito na may. Hi. Mamakas din sila guys. Na mamakas. Wala guys, bapadana mo bring house. Hilas. Kaya bapay, paano niya kasal? Matukos. Nasa karusan mga laag. Laag na po, mga kwarta. Ano mo daw mag-shoot ha? Oo, labon. Unsa orasa? Unsa orasa? Mga hapon na ba? Ano? Ato ako dos tubigon. Ari, good rin. Ay, nabu. Bye guys. Bye. Sana all. Video na video. Ka-vlog ko. Minuta magka. Ha? Hi. Say hi sa ka-video ni. Bye. Hi In. Subukan ko video. Tarong. Go pa kay Stinday. Kabantay, hindi ka kayo magawa. Naol. Dali, dali. Ay, mo nga ako ni Tikay. Si Madam Gopo ko, si Madam. Oh, kadababahan kayo. Lagi? Igdumadama ka nung kadababahan. Si Manding ko do?
Tag 1 million din yung bag, guys. Ang suit, 15 pesos. Eh, madam, go paham ka kayo, madam. Sa video ko. So, lagi na si Giselle. Sil, sumali sa Sil. Mga gwapa kay sila eh. Mga gwapa. Hi Sang, you're so pretty. Uy, madam. Maikog ta guys. So this is Christian Milianes, Madam Milianes. So, ano yung makeup artist guys, no? Ian Milianes. Yan. Yung YouTube channel. May YouTube channel pala. Maikog ta. Sa no, kinagapahan kay ang mga client to. Diro, di ba? Kinagapahan ka ay. Pero tumalag ko. Aman na. Mana. Ganyan ka din. Hi. May kugta na dito niya. Wala ko kaila ba pag naog. Mga gwapa naman sila oy. Sila ay jutang tanga na imong pilok ha. Ay tang tanga. Hello guys. Nade among din sa among department sa ono. Mura na siya Ginoo. Look, Mr. Dan Vincent Ruiz, doctor na din siya guys. I'm vlogging. Ayo ba? Sakto ba? Wow. Maikog tani. Video na video. Luyan ako no. Kinagapahan.
Ayan. Wala ni si Joanne. Ika ni namonyag. Sana all. Pintahan ni Father. O ipahayag ang inyong tuyong tumangan sa Diyos o sa iyang simbahan. Kahit kini si Walter, kanyang kapatid, gawatong panin siya na inyong mana, sumala sa laga sa pagsakinaan sa tayo iglesia. Uyon na ba ang iyang asawa? Gawatong ba siya na inyong mana? Kahit kini si Walter na nagawin, gawatong panin siya na inyong asawa. Walter, kini si Christ na nagawin, gawatong panin siya na inyong asawa sumala sa laga sa akong inahan sa tayo iglesia. Uyon ka ba ang iyang mana? Gawatong ba siya ay iyong asawa? Walter isulog pinagsiksikan sa kapatid upang sa kaya sa Tuhan sa anak sa Espiritu Santo. You may now kiss your wife hands. Ay, mga mete. Let's photographer to die. Ga-video na ko die. Anak juga itu sumut brother sumut di Walter usaha. Yes guys, sanami sa van. Nagkuha na si Janice ga kasi tawag ani retouch. Abot sila nasigo ba sila ani? Ano pa may manakay ani? Ang libreng konsultasyon, kauban si Doc. Tawag sa numero
guys, nanami sa Jaira. So, mo ni sila ang mga wait. Mo ni sila ang ikuha ni guys for their photo and video coverage. Dong Lord production. This is Dong Lord founder. Kanisa ni videographer. Yo, invite sila para sa iyong bookings. Ano, i-visit mo sa mga page, Dong Lord Productions. Oh, nasa luyo. Ano ang page? Yes. Ang page, back page. Back page. Yes. PM lang po sa, okay pa na may mga inquire, PM lang. PM is the key. So, idol nila ko si Master Dong Lord Corbetan. Yeah. Tanawa lang ang mga kuha niya sa iyang page. Unya, namin SD, unya. So, kakaw, nag-edit pa mi. Yes. Nagkuha kami sa couple nga maabot. Na namin sa reception video. So, kuha kami sa couple nga maabot. Para sa mga reception. Yes. So, that's it guys. Visit their page, Dong Lord Productions. Sige. See you later. Pangayo ato. Tuman. This event is brought to you by Wet. Oh, wet. Wet. Friendly, wet. Everybody's not. Oh, dapat dyan. Uy, isa to. May dakong iyot, hiwang kami at gabi eh. May apon! Matog, kiduk Mia man na, oy. Mapahilot sa una. Iring. Alam mo? Matugpon! Makanti ang Asa- kwarto. Magpamasa siya mo. Sus guys, di ba hingon ko last vlog na ko nga maid yun ni siya. So, maid yun. Maid abot. So, tanawa oh. Kina, kuha na kayo. Asa si Jing? Nawa lagi. Hindong kuha ni kay ga-charge. Yun yung face mask. Di ko na papagausun ko yung face mask. Ha? It's a prank! Okay naman, face mask. Okay na wala. Guwapo na kay... Guwapo, retouch din eh. Okay. Napan yan. That was season 9. Magkapahilot siya karon. Next we have Pahilot o na. Dan Vincent Luis and Miss Florianeta Lacrimas. Ha? Lamin, biro. Si Randy ginawa. Ganina, nagitna. Alright, so Luis is Puko kay bag ako eh, itawag. next we have Miss Anania Omega. Is Mr. Engineering around? Anania. Alright. Modern language. Alright. To every word I say, what do we and how do we greet our couple now? Happy! That is right. Again, happy! That is right. Okay. So best! Best! There you have it. Our audience, the family and the friends of your culture by the parents of our newlywed couple. Salamat sa akong mga pamilya, Kotakti family at sa Kamusora family, sa lahat ng mga Verador family, or kami ang pamilya ng Philippines. Okay. Thank you. Yung hindi ko na buong pamilya, na buong pamilya. Maraming salamat. Kasi naging mabuting anak ka at lumaki ka ng maayos kahit mag-anak tayo. Basta stay happy at saka mahalin nyo ang isa't isa.
ako nilang duha kay I and my husband is with them sa ilang journey, sa ilang pag-cute sa una sa Baiso pa. So, ay ilang tawag na mo ni sa akong husband is tatay o nanay. Okay, kahibaw mi sa ilang ups and down, sa ilang relationship. Ano saan ni sila nagsugod-sugod. Eh, saksi ko sa pag-cute ni Walter sa dito pa siya sa Baiso. Si Tikay din kung nagpakit-cute. Okay, so, Tikay and Walter, naarami, happy me, ni tatay ni mong nagipili ninyo as principal sponsor. Daghan mo ingon nga, tabata pa ko na mo nga mag-principal sponsor ninyo, pero privilege kay me, tungod kay continue me nga mo journey ninyo sa inyong married life. Narami, takes away rin kay mini tatay ninyo. Again, ang kaminyoon, dili always bed of roses. Pero kung mabot ang panahon, nagikapoy or daghang trials sa kinabuhi, padayon, and then balik sa panahon, nga una kang kikilig kung kano sa si Walter ng uyab nimo. Kato kitang lingkuranan nga puwa sa faculty room, una-hunaan to, kano sa ato, nahitabo. Katong nang laag kita mo sa panggangan together with Kisiya una ato para mabalik ihapon ang imuhang love ni Walter. Tikay, padayon ang mga panahon na makapuyan ka, padayon sa pagigugma. Walter, ang pinis Tikay. Okay, so again, always rami magampo para ninyong duha. Continue to love each other each day. Thank you. Congratulate you guys for making it this far, and please be guided always that, and also remember that naarami kalingaw sa inyo. Wala man ko yung maayong experience, siguro long experience na kami yung own code, but I have a partner and I already have a baby, pero dili pa mi kasal, but matawag kasi na yung na, galibin na nila na. But sa among experience is that kanang naagyod ng spark ang mga, and then kadugayan na anang sapot-sapot, kanya. So yun, pero ayaw naman po palabi o kanang pagkasapoton, marang po na sa paingon. Anya sa lucky po, kasi napagkan mo ba ka na anak naman siya ng padungan. O niya, kanina si Kai sa si Walter, kami lang tayo magkuyog na dito sa boarding house sa Cebu. Ayay, ayay. Ayay. O, kunay, tuan good. Mukuan good. Ay, di ba? Di ba, saburo ko. Ayay, nasipiyat na. Okay, klase ba? Okay, klase ba? Nagian nila po. Anya, wala ko mag-expect bitaw yun nga sila mabot sa ingani po. Kay, ang ilang naagian is up and down, mansad, uy. Na yung mga hilak-hilak. Okay ba si Walter Aaron? Ang secret. Mga bitaw to, but I'm wishing you guys na stay strong lang yun mo. And then, once you have a baby na naagyo ng stress, naagyo ng pressure, kaya ralagi na nakaya ganina mo. Kaya mo kat, mauro man tawin niya. Salamat sa tanan. Guys, good luck and Walter. Love you guys. Thank you.